video, excited na ako i-share sa inyo. Ang imumukbang namin ay sizzling chicken. Yes, sizzling chicken siya guys. So, kung makikita nyo, hindi na siya nagsisizzling, no? Kasi dinala ko na to sa kwarto and malamig na. Pero mag-i-insert ako ng video dyan na habang niluluto siya or habang nilalagay yung sauce niya, talaga nagsisizzling siya. So, eto. Special recipe to ng biyanan ko guys. Mainit-init pa guys. Ayan. Sana naaamoy nyo ang bango. Kung aamoy mo siya, para siyang chicken curry, may ganong amoy siya. Merong potato, merong corn, of course yung chicken, baguio beans. Ayan. And meron din siyang carrots. So, excited na kami guys. Let's eat! Ayan. Special recipe to ng biyanan ko guys. And naisipan niyang ipamukbang sa amin. So, eto guys. Yummy. Yummy. Bigyan na natin ng chicken si Hailey. Yan. Can you subo my chicken and rice? Okay po. Subo kita, baby. Okay, mommy princess. Daddy boy here. Ma. Yummy, yummy chicken. Ang sarap, guys. Mommy. Apit. Guys, ayan siya, guys. Oh. Yummy. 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 Sobrang malasa. So, magkakamay na lang ako, guys, kasi mas komportable ako ng nakakamay. So, ilagay muna natin dyan yan. And si Hailey, susubuan ko na lang. Guys, ang sarap. Pinrito muna yung... I want chicken subo Okay. and rice. Pinrito muna yung ano, And rice and yung chicken. Huh. Super crispy. Tapos, pinrito muna din yung potato. Hindi kang smooth yung ano ate. Ang sarap. Sarap, mommy. Yummy. Special recipe ito ng biyanan ko. Sabi niya sa akin, kung nagtatrabaho siya sa isang restaurant, ayan, dyan niya natutunan yan. And sobrang mabento daw to sa kanila. Guys, ang sarap, ang sarap ng sarsa niya. Talagang nung niluluto to, talagang nagsisizzling siya nung nilagay na tong sauce niya. So, pero ko ito rin nasa mamahaling restaurant kami. I love you, mommy. Ayan, bigyan natin. Ang sarap. Sarap, mommy. Nga? May potato. Tomato? No? Only this Potato. one. Okay. Ang sarap. This one, this one, this one. Okay? Hindi niya to laging niluluto. Minsanan lang. Kasi chicken Hailey, bigyan lang natin. Ayan kung makikita nyo, talagang ang crispy ng pagkakaprito sa kanya, guys. Ang sarap. Right? Pero sa chicken. Yummy, crispy, my chicken. I bought that. Amoy pa lang, guys. Ang sarap. Nung bago kami mag-asawa ng mister ko, nasikman ko lang niluluto niyang ganan ko. Yan. Hindi ko makalimutan yung lasa kasi ang sarap. Tsaka bago sa akin yung sizzling chicken. Guys, walang tapon. Sarap lahat, pati gulay. Ang sarap talaga ng sarsa niya. Ano siya, oh. Sinasawsaw ko na nga lang yung chicken. Sobrang sarap. Buwan ko na ng rice My here. bone. Ayan. Medyo magiging makalat tong tong mukbang na to. Kasi alam niyo naman, may kasama akong bata. This side. This side. Ang pag-girl. How is that? I'm gonna sarap.
na gutom kami guys kasi actually ako lang kasi sa Heli Dumedi siya. Alas 10 na. Hindi pa kami nag-breakfast. Pinaghandaan ko talaga tong sizzling chicken na to. Gusto ko makarami ako ng kain. Namin, ang sarap. Sarap. Yummy. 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 Crazy yummy. Kasi, yung binan ko guys, nagtrabaho siya sa mga restaurant sa Manila. Yeah. Doon siya lalong nahasa, right, Tini? Mama Helen? Like Mom Helen cooking. Yes. Cooking. Coco, I like this. Huh? Yeah. Yummy. Masarap. Yummy chicken. Talagang malalasahan mo yung, di ba pinito yung manok? Chicken. Tapos sisip-sipin ng manok or, Can you soup Parang- my rice? okay, nakamarinate yung chicken sa mismong sauce. Kaya ang sarap. Yummy guys. Si Heli papak-papak lang yan eh. Ang sarap. Kita nyo naman, naubos namin. Itong sa kabilang system plate. Yummy. Guys, ang sarap niya guys. Right? Hi guys! Hey guys. Please subscribe guys. I want more chicken. Okay. More chicken. Ayan, ito. More Ubus ko na. More chicken. Okay. So, bigyan lang natin ng konting sarsa yung rice ni Hailey. Dito na tayo guys. Parang hindi ako nabubusog. My bone. Look, my bone. Don't worry. Mommy, you always move my bone. Okay. Yummy. Come. Sarap. Can you subscribe and watching videos? Subscribe to our videos. Videos. Huh? And please subscribe. Okay. Just eat na. Ngayon na lang ulit na naluto to ni Mama. Sa mamis ko. Yummy. So, ayan guys, kumuha pa ako ulit ng konting kanin ko. Ayan. Kasi, nabitin ako guys. Yummy. Sarap. Yummy, Hailey. Ang sarap. Alam mo yung pag mas nasikman mo pa parang ano, parang kumakain ko sa mamahaling restaurant. At saka yung amoy niya. Right, Hailey? Nagtahimik lang siya dyan habang kumakain. Balag-balag. It's okay. It's okay. I love you. I love you more. I love you more. Eat right? It's okay. It's okay. It's okay. Kaya minsan ko lang sinasama si Hailey sa mukbang namin guys. Kasi minsan, pag hindi niya gusto yung ulam, or yung minumukbang ko, hindi niya ako uupuan.
Right, Lily? Right. Right. Wait, rice mo na. Rice? Ayaw niya na ng rice. I want more chicken. Yes. I want more chicken. Ang init pa. Guys, ang laki ng chicken. I want no more chicken. Wait, ate, hot pa? Big shark. Hot. Hot. Ang messy ng mukbang namin ngayon, guys. Pasensya na kayo. Alam niyo naman pag may kasamang bata. Huh? Right? Yummy. Super yummy. Like water? Water. At saka si Hailey, kapag nagmumukbang kami, ayaw niya lang pinapansin siya or pinakikialaman. Pwera na lang kung magpapasubo siya, guys. Kasi independent siya. Gusto niya siyang mag-isa kakain. Hop. Ayan guys, ubos ko na yung rice ko and ubos na dito sa isang sizzling plate. Ayan, ubos na din namin yung isa. So guys, kung may mga request pa kayong mukbang videos na gusto niyo pang mapanood sa channel namin, kung meron pa kayong suggest na gusto niyo tikman namin guys, please mag-comment lang kayo. Feel free to comment guys kasi pini-priority po namin lahat ng mga kino-comment niyo sa amin. Paki-like naman tong video guys kung nagustuhan nyo. And please don't forget to subscribe to our channel. Subscribe, Hailey. See you in next mukbang videos guys. Thank you so much. Mwah!